Sige, lakad te. Tingnan ko lang. Ganyan kayo maglakad. Hirap kayo. Yan, nakahawak kayo. Sige. Ilan taon na kayo, Nay? 3 po. Bata pa, 63. Meron pa akong ginamot, 78 eh. Mabilis pang maglakad sa'yo. Okay na. May kilala mo si Delia De Leon? Opo. O sige, kung kilala mo si Delia De Leon, tao ka ba hindi? Tao po. Tao. Sige, magkapit-bahay ba kayo? Opo. Magkapit-bahay kayo? Opo. Kakilala mo siya? Opo. Sige, hindi ko na alamin ang pangalan mo. Opo. May galit ka ba kay Delia De Leon? Opo. Anong kinagagalit mo sa kanya? Pwede ko bang malaman bilang instrumento ng Panginoon Kristo? Hindi ko alamin ang pangalan mo. Ang pakiusap ko lang bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Gusto ko maging payapa ang isip at kaluluwa mo. Magkakilala kayo? Opo. Galit ka sa kanya? Opo. Bakit ka nagagalit kay Delia De Leon? Dakal niya po utang. Marami siyang utang. Dakal niya po utang. Kaya nga marami siyang utang. Ha? Pasensya ka na, Tagalog ako. Pero maintindihan ko pa rin ang salita mo kahit anong lengguwahe. Naintindihan mo? Opo. Sige. Kung nagagalit ka kay Delia Calderon o De Leon po. De Leon, dahil marami siyang dakal na utang, pwede bang tanggalin mo ang galit mo sa kanya at alisin mo yung ginagawa mo sa kanya? Naintindihan mo? Opo. Tanggalin mo sa mga kamay mo. Lahat ng nararamdaman niya sakit. Tanggal. Opo. Tapon mo. Lahat. Lahat. Ubusin mo. Atas ka ng konti niya. Tanggalin mo. Magpatawad ka sa aking ama. Patawarin ka sa kanya sa iyong ginagawa mong kasalanan sa kanya. Kung may galit ka sa kanya, personal mo siyang papuntahin at personal mo siyang ipunta sa barangay dahil sa dami niyang dakal na utang. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Opo. Sige, tanggalin mo muna para mag-usap tayo ng maayos. Tanggalin mo lahat yung nararamdaman niya sakit. Maawa ka sa kanya at 3 linggo na siyang hindi nakakalakad. Tanggal. Ubos. Ikaw ba yung nagdarasal sa kanya o pinadadasalan mo to? Nasa bahay po. Anong nasa bahay mo? Tinatanong ko yung nagdarasal mo. Taga saan? Ikaw ba yung nagdarasal o mismo nagpapadasal ka? Nagdarasal po ako. Ah, nagdarasal ka. Nagdarasal Ikaw ang nagdarasal sa kanya. Oo. Nga sige, tanggalin mo yung sakit. Opo. Ubusin mo lahat. Tinanggal na po. Hindi pa. Huwag ka magsinungaling at nararamdaman ko. Ubusin mo lahat. Buong katawan niya. Simula ulo. Opo, tinanggal na po. Huwag kang maingay. Opo. Ako ang masusunod dito bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Walang taong sino man ang unang maghahari sa aking buhay kundi ang aking ama. Naintindihan mo? May karapatan din akong saktan kita. Yes po, Tanggal, ubos. Meron pa. Ubusin mo lahat sa paa niya. Huwag mong pakilaban yan. Hanggang tuhod niya lang. Dalawang paa niya. Tanggalin mo. Sige, tanggal. Ubos. Kung marami siyang utang sa'yo, pwede mo siya papuntahin sa barangay. Naintindihan mo? Eh, paano siya makakabayad eh kung nilulumpo mo siya? Naintindihan mo? Wala na po. Ayusin mo upo katawan ng lupa niya. Isunod mo. Makakasunod ka pag inutos ko at mangyayari. Tanggalin mo pa. Meron pa daw, sabi ng Panginoon, sa tuhod niya. Lahat. I-straight mo yan. Akin na yung paa niya. Tanggal. Ubos. Yung magaling na po siya. Mas marunong ka pa sa akin. Tanggalin mo lahat. Buong katawan niya. Lahat. Ubos. Huwag mo akong pinangungunahan. Tanggalin mo lahat. Ubos. Dakal siya utang. Eh lahat naman ng tao may utang. Minsan talaga hindi makapagbayad dahil alam nyo naman may COVID ngayon. Diba? Naintindihan nyo? Anong ginagagalit mo kay De Leon? Ito ba yung mata pobre, magagalitin, etc. Hindi po. Nangutang lang siya sa'yo. Hindi po. Tagutin mo yung tanong ko. Opo! Naintindihan mo? Tama na po. Tama na. O sige, tatanggalin mo. Tanggalin mo. Lahat ang sakit niya. Opo, nakit. Hindi init yan kung wala na sakit. Tanggalin mo lahat. Hindi po. Ubos. Yan, ubos. Tanggalin mo rin yung dasal mo sa kanya. Opo. Pag hindi mo tinigilan to, ako ang magdarasal sa'yo. Lulumpuhin din kita. Para makatahimik ka lang. Patama. Kailangan nyo saktan. Kasi pag hindi kayo sinasaktan, hindi kayo titino. Ubos. Ubos na po. Lahat. Lahat. Kailan to lalakad? Lahat pa ngayon pa. Kailangan ngayon. Ngayon pa. Pagkagising ko sa diwa niya, dalakad to na maayos. Naintindihan mo? Opo. Ubusin mo. Ubos na pa. Ilan ang anak mo? Tatlo pa. Sinungaling ka. Ilan ang anak mo? Aray, Diyos ko. Tanggalin mo. Tinanggal ko na po. Lahat. Lahat. Lahat po. Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Patawad. Patawad. Humingi ka rin ng kapatawaran kay Delia De Leon. Hindi nga pa ako ng tawad sa kanya. Bakit ka humingi ng kapatawaran sa kanya? Anong dahilan? Tinagagalit na. Ano? Tinagagalit. Kinagagalit mo sa kanya? Ayusin mo yung salita. Opa. O, sige. Lakad na po siya. Lalakad na siya. Opa.
Iba na boses niya. Opo. Naintindihan mo? Opo. Magkakilala kayo. Pa. Hindi kayo kapitbahay. Pa. Oh, sige. Kita mo, Lakad na pa. lalakad na siya. Pa. Sigurado. Pa. Hindi kita sasaktan, tanda mo. Naintindihan mo? Apa. Hindi ko to gagamitin ng dalawang daliri mo para sundutin ko lang sa puso mo. Naintindihan mo? Pa. Huwag mo na itong babalikan. Pa. Ikaw ang nagdarasal sa kanya. Pa. Para ka na rin mangkukulam dahil nagdarasal ka sa kanya. Apa. Masama yon. Dapat magdasal ka sa Panginoon Kristo. Na Apa. sabihin mo sa kanya na makalakad siya. Patawad At pangalawa, makabayad siya ng utang niya. Naintindihan mo? Patawad pa. Huwag mo na siyang dadasalan. Pa. Masama yung ginagamit mo. Anong kandila ang ginagamit mo? Itim pa. Itim na kandila? Pa. Dinadasalan mo si Delia Dala yun. De Leon? Pa. Lakad na pa. Lalakad na siya. Pa. Sige. Ang pakiusap ko sa'yo, ilang taong ka na lang? 40 na pa. O, 40 ha. Pa. Ito nagdarasal kay Delia Delia po. De Leon ay 40 lang. Pero siya, 63 years old. Tatlo pa. Tatlo din anak mo. Ilang taon na yung panganay mo? 14 pa. O, 14 ha. Malayong edad rin sa anak niyang panganay. Kasi kanina tinanong ko rin kung ilang taon. Nasa ilang taon na? Yung anak po ni Delia. Oo. Kung makikinig, sasabotan kita. 47 po. Ha? 47 na po. 47 ang panganay ni Delia, Dela yun po. De Leon. Tapos itong nagdarasal sa kanya, 14 years old lang. Ano yun, babae lalaki? Babae po. Oo, babae. Yung buso mo, ilang taon na? Ano po? 10 po. ten- Lalaki po. 10 years old. Malayo agwat, di ba? O, sige. Lakad na po siya. Lalakad na siya. Apa. Itapon mo yung dinadasal mo sa kanya. Pa. Nahihirapan to, naiintindihan mo? Pa. I-straight mo yung katawan niya. Pa. Ibaba mo yung paa niya. Ako ang masusunod sa araw na ito, hindi ikaw. Naiintindihan mo? Ako ang magpipinis. Ha? Lalakad na po. Sigurado ka makakalakad to, ha? Pa. Tama, ito lang mapapayo ko sa'yo. Bibitawan ko ang aking sandata. Naintindihan mo? Apa. Wala akong gagamitin sa'yo. Pa. Hindi ko naalamin ang pangalan mo dahil ayaw ng Panginoon na nag-aaway-away. Alisin mo muna ang galit mo sa kanya. Naintindihan mo? Pa. Pag nilumpo mo siya, hindi na siya makakabayad ng utang sa'yo. Naintindihan mo? Lahat ng tao may utang. Dahil alam mo naman, naisipan mo naman, mahirap ang buhay ngayon. Ikaw, ano ba trabaho ng asawa mo? Bakit ka nagpapautang ng pera? Nagpapa-5-6 ka ba? Pa. May trabaho ka ba? Pa. Ano trabaho mo? Huwag mo na sagutin. Magkakabistuhan tayo. Okay na yan. Eh di mabait akong kausap. O di ba? Napakasimple lang ang gusto ng aking ama. Natural lang tayo maghalit dahil mga tao lang tayo. Pero huwag mo nang damdamin, naintindihan mo? Patawarin mo siya. At ang aking ama magpapasya, naintindihan mo? Pa. Diba ang sabi Patawad pa. kahit anong dasal niya, kung hindi siya humingi ng kapatawaran sa aking ama, hindi rin siya pakikinggan, naintindihan mo? Ikaw magdasal ka rin, ha? Maliliit pa ang mga anak mo, ha? Maawa ka, 14 years old pa lang yun. Dalagita pa lang ang anak mo. Siya, 63 years old, 40 ka lang. Malaki agwat, malalaki na anak mo. Ay, anak nito, pwede na maghanap buhay. Ikaw, ang anak mo, hindi pa pwede maghanap buhay. Naintindihan mo? Paano kung naparusahan ka ng demonyo? Dinalo kita sa araw nito. Gusto mo ba lahat ng ginawa mong dasal dito ay magiging, mapupunta rin sa anak mong bunso? Gusto mo magkasakit siya? Gusto mo lahat ng mga pera mong inipon at asawa mo, hindi yun gagaling kasi sa spiritual ng mga masasama yun. Gusto mo ba mangyari sa yon? Binebenta mo sarili mong anak, naintindihan mo? Kung nagagalit ka sa kanya, pakadasan mo lang siya sa Panginoon. Dito, binabalance ko lang. Wala akong kinakampihan. Di ko rin siya kinakampihan. Hindi rin kita kinakampihan. Naintindihan mo? What? Pinapantay ko lang. Ako ay instrumento ng Panginoon Kristo. Naintindihan mo? Naintindihan niyo po, ate. Tagilan mo na ito. Maawa ka sa anak mo. Malalaki na anak ito, 63, 40 years old ka lang. Tanda mo, walang sinugo ang aking ama dito sa buong mundo kung hindi tayong lahat ay mga anak niya. Tayo ay sinugo para magbigay, magmahalan, magkapatawaran, magbigayan at magkatulungan. Naintindihan mo? Wala. Ang anghel lang ang sinugo ng Panginoon Kristo para sa atin, mga anghel natin. Yan ang sakala. Naintindihan mo? Kaya minsan nagtatawa ako sa mga napapanood ko. Hindi sila ang Panginoon at hindi sila sinugo ng Diyos. Lahat tayo sinugo, pari, magpulis, etc. Madre. Naintindihan nyo? Lahat tayo ay mahal ng Diyos, pantay-pantay ang tingin sa atin. Patawad pa. Naintindihan mo? Patawad pa. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon. At walang taong sinasabi sila ay sinugo ng Diyos. Patawad pa, Lord. Ang Panginoon lamang ang nag-iisang sinugo ng Panginoon Kristo para maging mabuti tayo at inako ang mga kasalanan. Kung sinugo sila ng Diyos, maniniwala ako sa Kanya kung kahit pilay at pipi sa isang hawak lang ng mga kamay,
ay kaya niyang patayuin. Kaya yung mga nagsasabing sinugo sila ng Diyos, hindi ako naniniwala sa kanila. Dahil kahit lumpo, kaya nilang gisingin, buhayin. Hindi pa nila nagawa ang ginawa ng Panginoong Jesus sa mga tao. Dahil si Jesus lang ang nag-iisa ang tagapagligtas ng salibutan. Kaya hindi ako naniniwala sa mga sinasabi nila. Instrumento lang tayong lahat. Lahat tayong tao sa mundo. Walang VIP sa Panginoon. Lahat tayo nagkakasala. Ngayon, marunong ka na magdasal. Sigurado ka makakalakad to. Opo. Sa araw na ito, Tatakbo ko siya. papatawarin ka ng aking Ama sa iyong ginawang kasalanan. At patawarin ka rin ng taong ito sa iyong ginawang kasalanan mo sa Kanya. Naintindihan mo? Umayok ka sa pangalan ng Jesucristo at pinalalayas ko ang masamang espiritu sa loob ng katawan lupa mo upang manatili ka sa aking Ama na si Jesus Nazareno at sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, dinidilat ko ang iyong diwa at hinigising ko ang iyong kaluluwa at isip at puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sige. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sabihin mo kung pakangyarihan na makapagpagaling ng ito. Sabihin mo in Jesus' name. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpag ang mga sakit. Pagpag. Pagpag. Huwag mo na tumayo. Hindi mo pa pinapagpag yung mga sakit mo. Ito naman si ate. Oh. Relax lang. Mamadali kayo eh. Hat kayong tumayo. Ready ka na? Tayo. Nang walang alinlangan. Lakad ng dahan-dahan. O, bakit kayo nakalakad? Lakad hanggang doon. Isipin mo, kanina, naglalakad ka, parang hirap na hirap ka. O, ngayon, bakit ka nakalakad? O, sipa mo yung mga paa mo. Kabila, kamay mo. Ayos nyo lang, normal lang. O, sige. Anong pakaramdam? Yumuko ka. Bakit? Bakit? Huwag kang lumuhod sa akin, te. Tao lang po ako. Naintindihan nyo? Hindi po ako ang Diyos. Ha? Hindi ako ang Diyos. Siya po ang Diyos. Tao lang ako. Hindi ako. Instrumento lang kami ng Panginoon Kristo, te. Ha? Hindi ako sinasabi nila, yung mga taong sinasabi nila ay sila lang daw ang makapangyarihan at sila lang daw ay sinugo ng Diyos. Lahat tayo sinugo ng Panginoon Kristo. Walang taong, walang nangunguna sa aking Ama. Ang Panginoon lang. Naintindihan niyo po? Walang taong sino ang sinugo, tayo lahat. Pagpatawad ka, ha? Pagbayad ka ng utang mo, ha? Bakit nga doon tayo niya? Huwag ka sa akin, te. Umalik. Tao lang ako. Ba't na ako kayo? Ay, sa Panginoon ka magpasalamat. Kung nakita mo siya, salamat. Pangalawa ko kayo. Okay lang ho yan. Nagbago na yung amoy nyo. Kanina, amoy matanda kayo ngayon. Amoy tao na kayo ngayon. Naman po rin naman po. Okay na, nakalakad na kayo. Nakalakad mo. O, magpasalamat na kayo sa tao. Ayaw. Hello, ako Delia Dalewon. Yan, masalasin ako lakad. Lawin niyo ko lakad na lakad. Lakad na lakad. Sige, sige, sayaw tayo. Sayaw Okay tayo. na, okay na po yan, te. Salamat po sa mga nanonood. So, shoutout pala dyan sa lahat na nanonood sa akin. Maraming salamat. Naka 1,000 na mahigit subscriber na ako ngayon. At konti na lang hiniling ko sa viewers ko. Mamonetize na ako. At pag na-monetize na ako, makakabili na ako ng magandang altar at saka mapapagawa ko na tong altar ko. Sana marami pang manood sa akin para mapagawa ko tong altar ko. Dahil yung mga nanonood sa akin, ipagdadasal ko kayo. Pag nagawa tong altar at itong bubong nito sa marami nanonood sa akin, konting-konti na lang, mamonetize na ako. At ibibigay ko ang lahat para sa mga taong nangangailangan ng tulong at sa Espiritu ng Panginoon Kristo. At ipagdadasal ko ang lahat ng tao sa mundo. Basta't manood lang kayo. Sabihin nyo ng pangalan nyo, pagdarasal ko kayo. At sa mga makatulong tayo sa mga taong nangangailangan ng tulong ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po.